guys! Welcome back to my YouTube channel. Bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel na to, hit mo lang yung subscribers button at sama mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong video na gagawin ko tungkol sa makina. Okay? Bali, in today's video, ituturo ko sa inyo kung paano yung madaling paraan sa pag-tune up ng makina. So, unahin natin kung ano ba yung mga dapat natin tandaan bago tayo mag-umpisa mag-tune up ng makina. So, unang-una, dapat alamin muna natin kung ano yung model ng makina na i-adjust natin. So, may kita naman yung model niya, may kita niyo sa nameplate sa may gilid ng engine block ng makina. Sunod, alamin naman natin kung ano yung tamang valve adjustment or kung ano yung specific valve adjustment na para sa kanya. So makikita natin yung valve adjustment na yon dito sa may cover ng makina or sa nameplate ng sasakyan. Yung ibang makina bura na. So pwede naman natin i-google, pwede natin i-search sa internet kung ano yung valve clearance ng makina. Sunod, dapat din nating alamin kung ano yung firing order ng makina. Kunyari ito, 4-cylinder. Ang common na firing order ng 4-cylinder is 1342. Sa 6-cylinder naman is may ibang, depende sa makina, merong 153624, merong 142635. Depende sa makina, kaya kailangan alamin nyo yun. Tapos, kailangan din nating alamin kung ano yung running mate. Ang ibig sabihin ng running mate, siya yung magkasabay na piston na umaangat. So kung 1, meron siyang kasabay na umaangat. Kung 2, piston 2, meron siyang kasabay na umaangat. So paano natin malalaman yung running mate niya? Let's say 1342. Hatiin nyo lang sa gitna. 1-3, then yung 4-2. Yung 4-2, ilagay nyo sa ilalim. Then yung katapat ng 1-4, yung katapat ng 3-2, yung katapat ng 1, yun yung magiging running mate niya. Yung 3, yung katapat niya 2, yun ang running mate niya. Kung 1-5-3-6-2-4, 1-5-3-6-2-4, yung 6-2-4 ibaba nyo. So yung 1 magiging running mate niya is 6. Yung 5 magiging running mate niya is 2. Yung 3 magiging running mate niya is 4. So ganun lang yon. Ihahatiin nyo lang para malaman nyo kung ano yung running mate niya. Meron tayong rules na dapat tandaan pag nag-tune up tayo. Yun yung end of exhaust, beginning of intake. So paano ba natin i-apply yung end of exhaust, beginning of intake? Let's say ito yung rocker arm natin. Ito yung intake, ito yung exhaust. So pag nag-iikot tayo ng makina, titingnan natin yung exhaust. Dapat nating malaman kung ano yung galaw ng rocker arm natin. Dapat malaman natin kung ano yung galaw ng valve natin. So let's say ito yung rocker arm natin, ito yung intake, ito yung exhaust. So habang iniikot natin ang makina, paano natin i-apply yung end of exhaust, beginning of intake? So pag inikot natin yung makina, titingnan natin kung bababa yung exhaust. Pag bumaba ng exhaust, aabangan natin yung pag-angat niya. So yun yung magiging end of exhaust. Hintay natin siyang umangat. So pag umangat na siya, dahan-dahang bababa ng bahagya yung intake natin. So yun yung beginning of intake. So end of exhaust, beginning of intake. So yun yung palatandaan natin na naka-timing na yung dapat nang gusto nating i-timing. So, saan ba natin i-apply yung end of exhaust and beginning of intake? I-apply natin yun sa running mate ng rocker arm or piston na gusto nating i-adjust. So, kung i-adjust natin yung 1, yung running mate niya na 4, yun ang titingnan natin. Kaya mahalaga na malaman natin yung running mate ng bawat piston. Sunod naman nating alamin ay yung rotation ng makina. So common naman yung rotation ng makina. May mga iba lang kasi na meron sa ibang pero mostly ang rotation naman ng makina is clockwise. Pag nakatingin ka sa may pulley,
clockwise ang rotation. So yun, napag-usapan na natin yung mga dapat natin tandaan. So tara, mag-tune up na tayo. Yun mga kagrasa, meron tayo ditong C240 na makina. Bali, ang una nating gagawin, tatanggalin natin tong rocker cover nya para makita natin yung valve, yung rocker arm nya. Tanggalin muna natin tong rocker arm, rocker cover. Okay, yan na. So yun, paano ba natin malalaman kung intake o exhaust yung valve? So para malaman natin kung intake o exhaust valve, hahanapin natin yung exhaust manifold at intake manifold. So kung ito yung exhaust manifold, ang katapat niya, yan ang exhaust valve. Kung ito naman yung intake manifold, ang katapat niya ay intake valve. So ito exhaust, intake valve, exhaust valve. So sa number 1 meron tayong exhaust and intake. Sa number 2 naman, intake, exhaust. So ang sequence niya, exhaust, intake, intake, exhaust. Meron kasing mga makina na intake, exhaust, intake, exhaust. So ito, magkadikit yung intake. Meron namang magsaliwaan sila. So kaya kailangan malaman nyo kung saan yung intake at saka exhaust para tama yung valve na i-adjust nyo. Itong ituturo ko sa inyo, ito yung tinatawag na shortcut method ng pag-tune up. So may i-adjust natin yung valve clearance natin sa loob lang ng dalawang rotation. So ang long method naman is isa-isa mo siyang i-adjust. Iseset mo yung ipa-pair mo sa 1, adjust mo yung 1, pa-pair mo yung 4, i-adjust mo yung 3, adjust mo yung 3, ipa-pair mo yung 4, adjust mo yung 4, pa-pair mo yung 2, adjust mo yung 2. Yun ang long method. Habang nag-iikot tayo ng pulley, dapat yung mata natin nakatutok, nakapokus doon sa running mate ng cylinder na gusto nating i-top dead. So let's say itatop dead natin yung 1, yung mata natin, let's say itatop dead natin tong 1, yung mata natin nasa running mate niya na 4. Saan? Doon sa exhaust. Dito natin i-apply yung end of exhaust, beginning of intake. So ito, saan ba ang exhaust nito? Ito yung exhaust manifold natin, ito yung exhaust nya. So yung mata natin dito nakatingin. Hihintayin natin bumaba ito, aabangan natin umangat, at ito konting bababa ng konti. O sige, iikutin natin yung makina. So yan mga kagrasa, tingnan yung maigi yung galaw ng rocker arm natin. Ito yung exhaust natin, ito yung intake natin. Dapat itong exhaust natin bababa, hintayin natin umangat, at ito dahan-dahang bababa ng konti. Okay, ikutin ko yung makina. So yan, dahan-dahan nang umaangat yung exhaust natin. Pag masdan nyo yung intake natin, bababa siya ng konti. Okay, nakita nyo bumaba na yung intake natin. Ang sunod na step na gagawin natin, titingnan naman yung timing sa may pulley. Titingnan nyo yung timing mark sa pulley. Yan, titingnan natin yung timing niya. Itatapat natin tong marking niya dun sa pulley. Ito yung top dead natin, top dead center. Diyan natin itatapat tong timing. So yan. Pwede na nating adjust yung bulb number 1. Yung bulb pagka
nakaset na tayo naka-pair na tayo sa 1. So ang sequence natin sa pagka nakaset yung 1 is number 1, intake exhaust, i-adjust. Intake ng second, i-adjust. Exhaust ng third. So kumbaga i-adjust mo na rin siya, isasabay mo na siyang i-adjust. Sa 240 ang valve clearance niya, ang valve clearance nito 0.017 thousand of an inch sa inches. So pwede na natin i-adjust natin yung clearance dito. Ito yung valve adjustment niya. So kailangan lang nito na mapil mo yung ano siya, parang nakagat siya, lumalaban siya. Kung hindi mo pa kabisado yung pakiramdam ng clearance nito, pwede kang maglabas ng 0.018 para ma-check mo na once na hindi pumasok yung 0.18 dyan, ibig sabihin okay na yung clearance mo. Kunyari in-adjust mo to, tapos tinesting mo yung 0.18, pumasok pa rin, ibig sabihin maluwag yun, maluwag. Sa valve adjustment pala, meron tinatawag na may hot and cold. So etong 17 na to, ano to, during cold to, i-adjust mo siya during cold. Kasi pagka hot mo siya, kasi pagka alam naman natin pagka mainit ang makina, nag-e-expand yung metal. So makita niyo yan doon sa ano, kung cold adjustment or hot adjustment, makikita nyo kung ilan yung adjustment niya sa cold, ilan yung adjustment niya sa hot. So yan, i-adjust natin tong exhaust intake niya. Dapat pagka in-adjust nyo to, yung mararamdaman nyo na kumakagat siya. Yan, lumalaban siya. Tapos i-hold nyo tong screwdriver para kailangan pagka na-adjust mo siya, hindi mo dapat to maiikot pag hinigpitan mo tong nut. So i-hold natin to ng screwdriver. Higpitan natin yung nut. Lumuwag siya, so huwagan ulit natin. Tapos higpit ng konti, lock. Yan, okay na yan. Dapat ganyan, yung medyo may ano siya, may sabit siya. Yan, so okay na yan. Isa naman, luwag, adjust, higpit, yan. Dapat yung lumalaban siya. Susunod naman natin, pag na-adjust na natin itong number 1, i-adjust natin yung intake ng number 2. So ito naman i-adjust natin. Adjust natin number 2 intake. Dapat yung lumalaban siya. Yan, maluwag yan, oh. Maluwag, oh. Maluwag. So, higit pa natin, higpit ng konti.
Yan, ganyan dapat oh. Meron siyang may sabit siya. Susunod naman natin yung exhaust ng number 3. So luwagan natin yung nut, then dahan-dahan at i-adjust natin itong screwdriver at papakiramdaman natin itong feeler gauge. Yan, okay. Yan. Okay. So, ang in-adjust natin, pinair natin siya sa number 1. In-adjust natin tong cylinder number 1, intake ng number 2, exhaust ng number 3. So susunod naman, i-adjust naman natin, ipapair naman natin siya sa number 4, yung running mate ng number 1. So i-adjust naman natin yan. So anong titingnan natin kung ipapair natin yung number 4? Yung exhaust ng number 1. Kailangan lulubog siya, aangat, bago ito dahan konting bababa. Okay? So sige, ikutin naman natin ng number 1. Tingnan natin yung galaw nung ito, dito ang mata. Dito ang tingin natin sa exhaust ng number 1. Ito yung intake, ito yung exhaust. Ikutin ko. Ang ikot natin is clockwise. Dapat ang tingin nasa exhaust ng running mate. So yan, dahan-dahanan bumababa yung exhaust. Tingnan nyo, dahan-dahanan siyang bababa. Hintayin natin siyang umangat. Yan, umangat. Pag angat niya, bababa ng bahagya ang intake. Okay. Okay. So, yun na. Pagka bumaba na ng bahagya yung intake, titingnan na natin yung timing mark sa pulley. So, itatapat natin uli yung timing mark sa pulley. Okay, yan. So, yan. Naka-set na tayo sa number 4. Pag set natin sa number 4, nakaset na tayo sa number 4. Mapapansin nyo, magagalaw nyo na yung rocker arm ng number 4. Ito, number 4. Pagka nakapair naman tayo sa number 4, ang sequence natin, intake exhaust ng number 4, intake ng number 3, exhaust ng number 2. So yan ang tatandaan nyo. Pagka nakapair ka na sa number 4, ang i-adjust mo yung intake exhaust ng number 4, intake ng number 3, exhaust ng number 2. So i-adjust naman natin tong number 4. Screwdriver sa gitna, number 12. Kailangan may konting kagat siya. Yan, okay na yan.
Malaban siya. So, sunod naman natin isa. Okay. Yan. Tapos yung intake ng number 3, sasabay na natin siya. Para isang ikutan na lang, hindi na natin siya iikot pa para mag-adjust ng number 3. So kanina in-adjust na natin kasi yung intake nito, ay yung exhaust nito. So ngayon, ang naiwan na lang yung intake niya. Kanina yung number 2, ina-adjust na natin yung intake niya. So exhaust na lang i-adjust natin ngayon. Yan, okay. Kita natin. Kailangan mahigpit para hindi siya bibitaw. Mahirap pag bumitaw yan, no? Okay. Sunod naman natin yung exhaust ng number 2. So yan, makaramdaman nyo lang. So yun, double check tayo. Yan. Ito intake ng 3, exhaust ng 2. So yun, tapos na tayo mag tune up. So uugaliin nyo na pagkatapos nyo mag tune up, i-review nyo. So ulitin natin, ita-time uli natin ng timing uli natin, ita-top dead uli natin ng 1. Tapos checkin natin kung ano yung clearance niya. Tapos ita-top dead uli natin mamaya na number 4. Checkin natin yung buong clearance niya. So yun mga kaglasa, ganun lang kadali mag-tune up ng engine using short method. Ang mga dapat lang natin tandaan yung model ng makina, firing order, running mate niya, kung ilan yung valve clearance ng makina, intake, exhaust. Yung ibang itong makina na to straight to na 0.17, may iba na magkaiba ang intake, iba yung exhaust. So yun mga kagrasa, kung sa tingin mo natuto ka sa video na to, hit mo lang yung subscribe button, isama mo na rin yung notification bell para sa susunod, para updated ka sa mga susunod na video na gagawin ko. So see you on my next video. Bye.